Babalat ko lang ngayon yung 150N ng Easy Ride dito sa Motor Star. Yung location naman yan sa unang vlog ko dito sa may Lagro Motor Star. Pero samahan nyo kami yan. Samahan yan so ano siya. Naka-district sa harap. So yung nagsura nyo ngayon yan so. Ayan yung ano yan yung design ng ilaw niya. Ganito. Tapos dito sa ilalim para siyang ilalim. Ngayon yan so. Sura lang dito. Kulay naman niya is gold. Walang lagayan dito. Hindi malagyan. Yung Easy Ride 150N. 150N ito ngayon. Siba din yung 150Q. Yung FY na parating pala. Amen. Sa last mo ngayon. Gabi siya ba mo power. Kikisa ng regular.